Hi, good morning. Today is August 12, 2025. Time check budoy. Alas 9:17. O kunain kita yan ha, di kita yan dito kapilya iton barangay Katmon. Kaya no, ginimbitaran kita, baga na kita giaponin na. Nanumdum ka makumpulsoy. Oo. Actually, itong piyesta itong dili barangay Katmon, Abril 22 o 23, 23. O haya na gudman adto amo sinisa yung baryo ang piyesta. Ini Taghimario o Taghimario kaya no. Duduhainin niya na ito na tinatawag nga Hermana Mayor ni Mrs. Maria Constantiniano ngenhi Sir Paulo. Oo. Honorable Konsehal. Oo. Adi man ngani. It nga. Adi man ngani nga ron. Oo, Mr. and Mrs. Maria Mindigo Costiniano ngenhi Honorable Paulo P. Malati. Oo. Ha? So amin yun adi didi. Alilani kita. Ni amo niya na tagbaga pwede mahimo nga himang raon so matinder kita itong misa. Kabutuhan ng ilakan Kristo nasa rin ito ng Panginoon. Ikaw nini, kung diri ka mo magbalin at masukan ng kabataan, diri kung ka mo makakasunod ang ginatian ang langit. Ano ang sinisiring ni Kristo nga ay itong bata na diri makakasunod kita kung diri masugadan kabataan. Ang baton anay kong word nga bata. Ang English na pinulungan, child. Ang spelling itong child. C-H-I-L-D. So ang baton naging sisirin ni Kristo na diri kita makakasunod ang ginati ng Diyos kung diri kita masugad itong child or kabataan. Siya kalitra, letter C. To be childlike, not to be childish. The childlike and childish mag-iba. Ito childish, walay po. Bisang 40 years na, nagigitap sila gihapon nila. Nagigikulang ko nila gihapon. Bisa ninasawad na, ulitawan na gihapon. Very mature, immature na tao. So, saling pa, kung ano yung imunidad, lugar. Kung 50 ka na, alin pa, ano pagkabataan ng pinyorong nila nila at nakasanahan. So, madali mauran, magkikinaling mauran, ano ba po yan? Tuwalay buon. Childish. So, diri ko na kung gusto ng Diyos na sugat kita, immature. Kundi mature na tao. Ikadua, nga litra, ang sinisiring
H. Ano? Alliterates. Humility. Pagpaubos. Pagpaubos. Itong bata, nag-aaway tira. Pag may pabata na rin nag-aaway. Nag-aaway tira. Pero, madali magkasangkay. Makita kang bata, nagsuntukay, nagtukal sa, pero pila minuto, holding hands. Pero siguro, madali magpaubos, madali magpasaylo, madali ikalimot, halabuhat, ngayong maupay, ganahaya. Pagkalit waray haaton, kita nga mga nagkuna, waray na ni haaton. Away nga ni, anak ay away, tutug ka tayo. Ayaw na kita magsarangkay. Diba? Labi na punto na ininuluntungan. Diba? Labi na pulmuhol, ininuluntungan. Waray. Masaling-saling kung nalulungan ko, pagkamatay na natin kita. Hindi rin kita magkakasarangkay. Diba? So, waray na ito na aton. Ito nga, madali magpaubos, madali magpasaylo. Waray na ito na aton. Kaya kita, malinong-tanon kita. Innocence, lovable, and dependency. Kung waray kita ini, childish ka. Immature ka. Waray ka buot na tinipigan. Saling, kung waray na ito haaton, o kung namawala ng titikawaray ito haaton, pangalan ka na sa Diyos. Ayaw na Panginoon. Kaya hindi na itong tema itong kumiliyo na tubig kung does not disappoint. Ayaw kong kamaraka, ayaw kamulong, ayaw makatras sa pinagod. Sa'yo, pangalan nila niya po ng grasya Diyos, nagkakalang nila yung kapaano, kapasko, panatupan, panatong tinabuhin, anuman ng mga pagpuli pa, paano. Kaya pangalan nila puli, anuman, Senyor, Sandoki, Alea, Manunganon, o kamahupay, kahapon, lalina, hapon, grasya, ikang Diyos. Layo pa ang ilo. Pangakatuan ng atong nagaraw magluling kamay, kang tuon ng panapang isiyo sa lobe, pagkakatuan o pagkakataan niya mamahata. Pangalan nito ang pamukya ng iyo pura puroko. Nagpapasalamat ako ay iyo kamo nagtambo sa Santo sa misa. Nagana na ni mga iyo mga panuyo. Damo nga salamat na iyo. Mga naghalad na hindi nga pagdumdum mahal nga Senyor San Roque, nagsauro. Damo nga salamat na iyo. Nga salamat yapon nga dahan naton mga hermano, hermana mayores. Ini nga tuwing 2025, kadan mahal na Senyor San Roque. Ngato nga na Mrs. Maria Mindigo Costiniano and Albo Paulo Manlati. So, damo nga salamat sa Panginoon. Magdumana na inaanak. Magninag katira. Ninag. Inanak na mo ni Pau-Pau, magmadima na kami. Ay naagahatol nga tanan. Bumay nga patron. Hangalan nga akong kasi Hermana Mayores, Mrs. Maria Mindigo Costiniano, kami nagpapasalamat hayo nga tanan nga aniya na. Nga nga kumihap hanag paambit hanira mga grasya.
Siyahan, nagpapasalamat kami nga Tuhan magagaraw nga Diyos, nga nga tumiha pa nato mahal nga patrono, Senyor San Roque, at mga grasya nga iya minuraha aton nga tanan. Salamat ihap kaninang Father Gongon, at pagpangulo ni Santos nga Misa. Salamat ihap kag Father JP. Salamat ihap ka natong choir, Boy and Company. Salamat ihap ka natong mga altar server. Ikaduha, nagpapasalamat kanihan ang mga principal sponsor nato kada Mr. Teriso Costiniano, Mrs. Milani Darino, Mrs. Charlene Albao, Alnas Family, Miss Jodeline Candela, Mrs. Leila Borowski, Mr. Jeffrex Oronos Malati, Mrs. Joanne Rice, Mrs. Merlita Costiniano, nga gatong ihapan mga overall, damo nga salamat. Damo ihap nga salamat, hanag paligay, ang image, hanatululuhan nga patrono, Senyor San Roque. Amo hira Mr. Joel Candela and family, Mr. and Mrs. Maria Mindigo Costiniano. Damo ihap nga salamat ka Mrs. Maria Rimandaban Candela, alatong prayer leader, nga gatuhan mga sumarapat ang siyang kaadlaw nga pagnovena, nga noong upod ang pagprosesyon. Special thanks to San Caitonio, CS Production, Sinini Catering, LA and Sound by Mr. Alan Candela. Damong ihang nga salamat kay Mrs. Milani Carino and family ang pag-donate in aton bagong nga speaker. Bayda po kita bagong nga duha nga speaker. Damong ihang nga salamat ang mga naghatag Insura, Tuba, Pepsi, or kung ano pa, amo yan ang mga masunod. Kay Mrs. Adelia Nadora Candela, Engineer Norberto Hirente, Mr. Joel Vivaras, Mr. Wilfredo Candela, Mr. Teriso Costiniano, Honorable Margarita Paroni, Honorable Florentino Tanso, mga barangay officials, Mr. Arnolfo Candela, Mr. Cornelio Candela, Miss Cristina Iguia, Mr. Juan Candela, Mr. Ernesto Candela, Honorable Elizabeth Magnawa, Mrs. Milani Carino, Mrs. Nadine Magnawa, Mrs. Gemaline Bardala, at Mr. Erwin Tonido. Nagpapasalamat ihapon kami ang mga bumulig, pag-andam, ang mga pagkaon na aton sa saruan niya na nga adlaw. Kahumanit misa as usual, la misa. Suwaray mauli kay kita nga tanan magpapakagaon. So hara hamon nga duha nga hermano ug hermana, damo nga salamat nga maupay nga patron ha aton nga tanan. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near, with helping hands that bring us cheer. Fame's not the goal, his heart is clear. He lifts up voices we all should hear. Through every vlog, hope starts to rise, uniting hearts, opening eyes. San Caitonio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. San Caitonio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor and still he shows local heroes the world should know. Supporting small dreams in every place, he lifts them up with kindness and grace. When storms may come, when times are tough, San Cai stands strong, he's brave enough. With every
give you a lending hand. Together we help this land. San Caetanio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. San Caetanio, you light the way with stories of love every day. Here in our town, you make us believe you're the light that we all need. He helps the poor, he love stands tall. Thank you so much, San Caetanio. San Caetanio, a friend to all. When someone's hurting, he answers the call. A voice for the people, strong and true. Hope comes alive in what you do. San Oh, thank you ha. Oh, Senior San Roque, salamat sa inyong blessing. Ramel Candela, Bachelor of Science and Information Technology, magna cum laude. Eugene Costiniano, magna cum laude. Alaga do ito na, Bachelor, congratulations na iyo. Oh, tala. Oh, mga tikadi kita liwat. Kaya niyan, nga gabi, siyempre alam na, Miss Tanawan. Oh, thank you so much. Honorable Paulo Malati, Mana Maria Constiniano, Hermana Mayor. Again, sa karong talanay, nakatugtog ko bito nyo. This has been your friend from another stars. Tigan di Barangay Katmon. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa. Chop chop. Okay.